sa Okay so uh, KC Family Protection Series plan uh, this is one of the plug bearer natin when it comes to protection plans okay and this is my favorite plan as well uh, actually sa pitong plano ko po uh, sa pitong policy ko po with KC Fappy uh, lahat po sila eh protection series okay hindi siya par particularly family Protection series plan pero lahat po sila whole life plan ganun po ako ka-avid ka pan ng protection uh, insurance o yung whole life series plan, okay? So, let's start. So, yung ating kisi uh, Family Protect Series Plan, uh, these are the plan features. Unang-una, uh, this plan type is permanent and whole life. Lagi nating sinasabi na uh, there are two types of insurance policy, term and permanent. So, Family Protect Series Plan, falls under the permanent uh, group. Okay? Ano klaseng permanent plan, Brother Mix? Kasi there are again, now there is again two types of permanent plan. Meron tayong whole life, meron tayong endowment. At si Family Protect Series Plan falls under the whole life. Okay? Kasi nga, lifetime protection. And once again, this is the most ideal and the most recommended plan for all brother knights. Kasi lifetime silang protected, lifetime stress-free, worry-free, never magiging pabigat ang brother night, doon sa family na pwede niyang iwan anytime soon. Okay? So, para saan ba, brother Mix, bakit natin i-offer si Family Protect Series Plan sa mga brother knights and their family members? Ano ba yung need na pinibigyan ng solusyon ng ating KC Family Protect Series Plan? So, we have three needs na binibigyan ng solusyon ng ating a uh, family protection service plan. One is the income replacement. Di ba? Pag breadwinner uh, at nawala yan anytime sa family niya, malaking uh, dagok, malaking problema. Sino na magre-replace ng income na kinikita ng breadwinner? So, si Casey Family Protect Series Plan is a solution for that need para magpatuloy pa rin yung buhay ng family kahit na yung uh, kanyang BC hold o yung kanyang breadwinner na wala na. Anong pumalit? Yung insurance policy niya. Kaya siya tinawag na income replacement. Second need na binibigyan ng solusyon ni Casey Family Protection Series Plan is the estate protection. Marami akong kilalang brother na ito. Marami rin akong mga barkada na mayayaman, maraming estate. Kumukuha sila ng policy. Ang main purpose is para bayaran yung estate tax na pwedeng maiwan na hindi pa kasi nga pag namatay ang bread uh, pag namatay si owner ng estate at hindi pa niya na-transfer sa kanya beneficiaries yung kanyang uh, estate chances are oh hindi hindi chances are for sure ang magbabayad ng hereditary tax eh, yung magmamana what if wala silang cash okay walang liquid asset so pag ganun ang problema yung property mabebenta ng kalugi dahil kailangan uh, gawing pera at walang pambayad doon sa estate tax. So, kailangan ah uh, ang gagawin ng mga brother night eh, kumuha sila ng insurance policy na more or less 6% of the total value ng kanilang estate para mamatay man sila na hindi na i-transfer yung property sa pangalan ng beneficiary, ah uh, meron silang insurance policy na will act as payment for the hereditary tax. So that's second need na binibigyan ng solution ng ating KC Family Protection Series Plan. Third, that protection. Uh, ibig sabihin, uh, pag nawala ang isang brother knight o nawala ang isang family member, for sure, maraming expenses na maiiwan yan. Ang dyan yung hospital expenses, funeral expenses, uh, memorial expenses, and so many other expenses na ang nakakapagbayad lang in the past ay yung ating breadwinner. So, kapag nawala si breadwinner at meron siyang family protect series plan, the proceeds of the policy can be used as payment for all the debts or for all the expenses na naiwan nung brother night. Okay? So these are the three Uh, needs na binibigyan ng solusyon ng ating KC Family Protect Series Plan. Okay? So, Brother Migs, ilang bang taon ako maguhulog dyan? Okay? Actually, si KC Family Protect Series Plan is composed of four plans. And these four plans uh, has different uh, contribution period. Actually, there are four contribution period. The first one is the Straight to 99 or the Plan 119. Ibig sabihin, uh, kung ikaw ay 30 years old, uh, bayad ka ng iyong annual contribution. Hanggang nabubuhay ka, naguhulog ka. Uh, ang advantage nitong Straight to 99 na ito, eh, this is the most affordable uh, permanent plan ng lahat ng insurance uh, insurance company. So similarly si Kisi Papi, ito ang pinaka-affordable na permanent plan natin. Okay? Ito yung pinakamura, okay? Sunod diyan, syempre, yung 10 years contribution o plan 1 to 1, ibig sabihin, 10 taong ka lang maghuhulog, stress-free, worry-free ka na sa natitira mo pang buhay o sa uh, habang ikay nabubuhay, uh, never kang magiging pabigat o never kang may stress o problema kung what will happen to my family kapag may nangyari sa'yo. Kasi nga, meron ka ng family protect series plan na will protect you for life. Yung iba naman, hindi kaya ang 10 years contribution kasi medyo mataas ang contribution niyan annual dahil nga from straight to 99, ni-squeeze natin ang 10 taon. Okay? So the third contribution period is the 15 years contribution. So ito naman, instead na squeeze mo ng 10 years, ni-squeeze mo lang siya ng 15 years. Kaya medyo bumaba yung annual contribution niya. At yung pang-apat natin na contribution period is the 20 years contribution or the plan 1, 2, 3. So this time, mas na stretch pa natin yung 10 years. So mas affordable na ang 20 years. So pinaka-affordable sa lahat ng contribution is of course the straight to 99 or the plan 119. Sunod si 20 years, sunod si 15 years, then si 10 years. Okay? So these are the four contribution period of Casey Family Protection Series Plan. Okay? So jump na tayo dun sa living benefits niya. Living benefits, brother Mix, paano nagkaroon ng living benefits? Eh, ang ating Family Protect Series, di diba? eh, para sa patay. Okay? No, actually, hindi. Uh, Casey Family Protect Series Plan, kahit na para sa mga beneficiaries yung ang uh, main purpose nito, uh, si Family Protect Series Plan eh dahil nga permanent plan siya, meron din siyang living benefits. If in case na magkaroon ng financial emergency ang ang policy holder or ang busy holder, mer meron siyang pwedeng takbuhan ng kanyang uh, financial uh, emergency. So ito 'yon. So para sa living benefits ng Casey si Family Protect Series Plan, we have three living benefits or the C3 na tinatawag natin. The first one is of course the cash value. Then we have the cash participation. Then we have the cash maturity bonus. Discuss natin isa-isa. Unahin natin si... Teka lang ha. Ah, uh, wala dito yung aking slide for the cash value. Anyway, when we say cash value, ito yung ah uh, nag-accumulate na value ng property ng ating policy na in case of financial emergency in the future nagaano yan nag increase taun-taon so in case na magkaroon ka ng financial emergency pwede mo siyang uh, hiraman o kung ano yung cash value niya whatever is the accumulated cash value it is loanable okay kaya siya living benefits ikaw na buhay pwede mo pakinabangan yung uh, accumulate accumulated cash value ng policy mo para pwede nating pangbayad in the future in case of financial emergency. Dahil nga loan siya, syempre may interest. Uh, it's only 10% per annum or less than 1% per month. Mas affordable kumpara kung, kung pupunta ka sa mga lending institution o sa Mumbai. Okay? So, that's cash value. The second living benefit is the cash participation. Si cash participation naman, uh, mas kilala po siyang dividend earnings. Okay? But then, since we are a non-stock non-profit uh, organization we don't use the term dividends kasi para pag sinabing dividends taxable po yan okay so we call this cash participation ibig sabihin uh, yung ating uh, dividends uh, yung ating participation taon taon nag accumulate din po yan okay so kung ayaw mo mag-file ng loan sa iyong cash value the cash participation is withdrawable dahil nga, kita na ito ng investment mo o ng pera natin kay KC Papi. Okay? But then again, kung wala namang financial emergency, huwag tayo mag-file ng loan against our cash value or huwag tayo mag-withdraw ng ating cash participation kasi sayang naman yung pwedeng compounding ability pa o compounding value ng ating dividends kung papabayaan lang natin siya sa KC Papi. Okay? The third living benefits If in the event na si brother Knight ay eh buhay at age 100 which is the maturity period, siya mismo ang magre-receive ng kanyang uh, face value. Okay? So kapag buhay siya at age 100, makukuha niya yung uh, original face uh, yung face value plus of course the accumulated uh, participation. Okay? So these are the three living benefits of our KC Family Protect series plan. Mamaya tuturuan ko kayo kung paano i-discuss yan kapag nag one page presentation tayo. Okay? Uh... <laughs> so, uh, our next topic o oh, is yung family benefit naman. Kung kanina, living benefit tayo para doon sa insured. If in the event na mawala si insured during the protection period, ang magbe-benefit, of course, is the family yung naiwanang beneficiary, siya ang magre-receive ng face value. Uh, so whatever is the face value, actually it's the 100% of the face value. By the way, ha, at tatandaan natin lagi na ang insurance policy like si Family Protect Series Plan, eh hindi po ito para sa mga dead and dying. Hindi po ito para sa mga, pat mga patay at mga mamamatay. Kasi para po ito sa mga living beneficiaries na maiiwan ni Brother Knight. Okay? Kasi nung ako ay very active pa as an insurance agent, laging bukang bibig sa akin ng mga inaalok ko ng insurance. Brother Migs, ayoko pang kumuha niyan, hindi pa ako mamamatay. Uh, ah, yan lagi yung kadalasang dahilan nila. So sinasabi ko, Brad, hindi naman po ito para sa mga magpatay at sa mga mamamatay. Para ito sa mga buhay na maiiwanan ng mga uh, yumao. Okay? At na hindi natin alam kung kailan mangyayari. Okay? So that's family benefit para sa buhay na iniwanan. So issue A, just Brother Migs, uh, ilan taon ba pwede kong i-offer si Family Protect Series Plan? Actually, ang laki po ng ating market from age 1, meaning 6 months and 1 day, pwede na pong kumuha ng Family Protect Series Plan hanggang 80 years old. 80 years old and 6 months pag nag 6 months and 1 day na yung 80 years old hindi na po siya pwedeng kumuha ng family protect series plan because ang insurance age is 6 months and 1 day plus 1 na okay so that's the issue age for our KC family protect series plan target prospect natin brother migs sino ba ang dapat i-prioritize ko na oferan ng family protect series plan ako kung totoo lahat ng brother night dapat may insurance policy okay yung mga uh, wala pang budget uh, as as I mentioned dun sa aking TikTok account nagpost ako ng TikTok video on uh, Term Protect 5 kung si brother Knight, wala pang budget para kumuha ng Family Protect series plan kasi kulang pa yung budget niya pwede siyang mag Term Protect 5 pero kung meron naman siyang enough budget na may extra meron na siyang extra pera I would uh, recommend Family Protect series plan bakit kasi yung perang in invest mo with family protect series plan may protection ka na mayroon ka pang savings element meaning yung hinulog mo lumalago yan taun-taon kumpara doon sa term protect 5 walang saving element it's only protection element okay so uh, para hindi masayang yung hinuhulog mo taon taon hindi mo mapupunta sa bula eh family protect series plan na ang ating i-offer okay So target prospect natin breadwinners, unahin natin lahat ng breadwinners kasi pag sila ang nawala, malaking problema 'yan doon sa mga umaasa sa kanya as breadwinners, okay? So other features na meron si Family Protect Series plan, nawala doon sa other plan. Syempre, unang-una, the value for money. Kumpara kay Term Protect 5 at si uh, Family Protect Series plan, si family protect series plan, meron pong value for money. Meaning, yung hinuhulog natin, lumalago. Sa term protect 5 po kasi hindi. Dahil pansamantalang solution lang siya for protection. Para po yung CMBP. Yung hinuhulog natin taon-taon at walang nangyari after one year, thank you. Isipin na lang natin yung hinulog natin sa CMBP, dinonate ng council natin, doon sa mga benevolent activities ng order. Okay? Pero ito, si Family Protect Series Plan, yung hinuhulog mo rito taon-taon, nag-accumulate, -taon, nag, nag increase kumikita, lumalago. Okay? So, ayun ang ibig sabihin ng value for money. Yung hinulog mo, tumutubo, lumalago, dumadami. Another feature ng ating Family Protect Series Plan is the affordability. As I mentioned kanina, Family Protect Series Plan, especially the straight to 99 uh, contribution, is the most affordable permanent plan. Okay? Followed by the 20 years contribution, then 15 years contribution, then 10 years contribution. Then the uh, the rest of the permanent plans si Casey papi follows. But si Fa Family Protect Series plan is the most affordable. Siya yung pinaka-kayang-kaya uh, ng budget. Okay? So, these are the features ni Family Protect Series plan na wala doon sa other plan. So... Before I proceed doon sa uh, one-pager presentation natin, uh, please uh, take note of this do's and don'ts. So, unang-una, kayo po'y magpapaliwanag ng features ng plan, 'wag po tayong gumamit ng product brochure at ng product proposal. Okay? Bakit? Kasi si product brochure, kapag 'yan ang ginamit siya sa pagpapaliwanag, ang tendency ng mata niya, nakikita niya 'yung mga letra, so babasahin niya 'yan. So, Uh, instead na makinig siya sa sinasabi mo, babasahin na lang niya kung ano yung nandoon sa kanyang uh, uh, brochure. So, hindi kayo nagkakatugma. Yun ang problema sa brochure. At kadalasan, maraming, ang, ang dinidiscuss mo pa lang yun sa upper part ka pa lang ng brochure, pero yung mata niya, binabasa niya na yung paragraph sa ilalim. So, hindi kayo nagtatagpo. And chances are, hindi niya masyadong maiintindihan yung mga text o yung content ng brochure. So, wag na wag po tayong magpapaliwanag ng details ng plan using the product brochure. Okay? Another thing, yung product proposal. Marami akong kilalang FC na pupunta kay Brother Knight sa prospect niya. Daladala niya na yung proposal. Puro numero yun. Walang masyadong picture, walang masyadong paliwanag, numbers lang. So kapag hindi niya ma-appreciate yon hindi siya magkakaroon ng interest na na makinig sa yo kasi it's all numbers alam mo naman natin na marami hindi individual na ayaw ng numero ayaw ng math siguro makukuha natin ng interest ng mga brother knight natin na accountant o may alam sa numero may hilig sa numbers may hilig sa pera kaperahan so pwede yon pero hindi lahat ng brother knights natin o ng prospect natin eh magaling sa numbers so para ma-avoid natin yung mga ganong concern wag tayo mag-discuss ng plano o nang mag-offer ng, mag ng uh, insurance policy using the brochure and the proposal. Bakit brother Mix, bakit hindi ko gagamitin yung proposal? Unang una, uh, doon sa proposal nakasulat agad yung amount ng insurance contribution niya. Kapag nakita niya na ay mahal, automatic 'yan magkakaroon ng invisible between the two of you. So kahit na ang ganda ng sinasabi mo tungkol sa plano, pero dahil naunahan na siya doon sa numerong nakita niya sa proposal, ay mahal, hindi niya na ma-appreciate lahat ng magandang sasabihin mo. Kasi naunahan ka na ng ay mahal. Okay? So, anong dapat kong gawin, Brother Mix, para mas uh, ma-reach ma out, maka-reach out ako o mas ma-appreciate ng aking prospect yung ang sasabihin ko? Paano ako magpapaliwanag? By using the one-pager presentation. Okay? The one-pager presentation, this is a must for all paternal counselors na dapat ma-master natin. Para sa kada uh, presentation natin, ito yung flow ng ating uh, presentation, okay? Bakit? Ano bang meron brother Mix dyan sa uh, one-pager presentation na yan. So according kay Limra, Limra stands for Life Insurance Management Research Association. Uh, sinabi sa study nila na insurance agents who use a one-pager presentation as their initial tool of sales presentation, they tend to close more sales compared to those who use product brochures or proposal. Uh, yung eksaktong numbers actually eh, kada sampung presentation ng isang insurance agent, kapag gumagamit po siya ng brochure or ng proposal sa presentation niya, isa hanggang dalawa lang yung naku-close niya roon sa sampung presentation niya. Samantalang, yung isang ah uh, insurance agent na gumagamit ng one-pager presentation, lima hanggang anin doon sa presentation niya, nako-close niya. So, based from that study, bakit pa ako magdi-discuss using brochures or proposal kung mas mataas pala yung closing uh, percentage ko kung one-pager presentation gagamitin ko? Okay? So, ano bang meron dyan, Brother Migs, sa one-pager? Ano bang magic meron yan? Bakit very effective as per study na ginawa ni Limra? Unang-una, the one page representation is composed of eight steps. So what are the steps? The first step is identify muna natin yung need ng ating prospect at ano yung solution na pwede nating i-offer. Never, never kayong pupunta sa prospect nyo na meron na agad kayong solution without identifying first ano ba yung kailangan niya. Okay? Remember, we offer four types of plan. We offer uh, protection, retirement, savings and investment. Baka ino-offer mo agad sa kanya investment, eh wala pa siyang protection. Okay? Baka ino-offer mo agad sa kanya retirement, wala pa siyang protection. O savings agad ino-offer mo, wala pa siyang protection, wala pa siyang retirement. And that goes sunod-sunod. Uh, sunod -sunod, ah, When we offer insurance services, dapat ang priority nating mai offer is the protection. Pag may protection na siya, ofera natin ng pangalawa, which is retirement kapag may retirement na siya, ofera natin ng pangatlo, which is the savings. At kung sobra-sobra pa yung budget niya, tsaka natin siya ofera ng investment. Ayun yung apat na level ng insurance solutions na pwede nating i-offer sa kanila. So going back dun sa first step, identify the need versus the solution. Hindi ka magpe-present ng solution sa unang pagkakataon pa lang na nag-meet kayo. Okay? Ah, uh, fact finding happens during the initial part of the presentation. Yung hindi pa kayo nag -me meet naggagawa ka na ng homework mo, ng assignment mo, nagre-research ka na doon sa prospect mo, inaalam mo na ano ba yung mga posibilidad na need niya para pag ako nag-offer, swak doon sa need na meron siya. Okay? So identify the need versus the solutions. That's step one. Step two, identify the face value magkano ba yung ideal face value ng aking prospect na mag, magsaswak din doon sa kanyang amount of contribution na kaya. Baka mamaya, ang binigay mo ay ideal face value, eh, first time pa lang siyang kukuha ng policy. So, chances are, masyadong mataas yung ideal face value na binigay mo. Baka hindi pa kaya ng kanyang extra budget. Okay? So, unti-unti, aaralin muna natin ano ba yung kailangang face value talaga ni Brother Knight na swak o ni Prospect na swak doon sa budget niya. So that's step 2. Identify the face value. Step 3. Identify the issue age and the maturity age. Papakita natin sa kanya sa illustration. Oh, Brad, you are age 30 ngayon. With, one p uh, with uh, family protection plan, protected ka hanggang ganitong edad okay at doon natin mapaparamdam sa kanya yung years of protection which is the step 4 okay bakit importanting maramdaman niya na eh, these are the number of years na protected ka dito kasi natin i-highlight yung stress free worry free uh, years okay that's step 4 step 5 i-emphasize na natin na uh, Brad, protected ka for this number of years ang amount ang iyong contribution eh 10 taong ka lang mag-iipon, 15 years ka lang mag-iipon, or 20 years ka lang maguhulog. Okay? Or maguhulog ka for life, pero this much lang, uh, napaka-affordable. So that's step 5. Identify the years of contribution. Step 6. Dahil kahit na insurance policy ito o uh, life insurance ito, pakita natin sa kanya na in case of financial emergency, siya mismo na may-ari ng policy, pwede pakinabangan to na nabubuhay pa siya. Hindi automatic na ang makikinabang lang yung family na pwede nating iwan in the future. Okay? So identify the living benefits and again, ilang benefits meron po o living benefits ang ating uh, Family protection Series plan based doon sa slides ko kanina. O pakitype nga po doon sa inyong mga sa group chat para makita ko po ilang ilang ay sorry asa na yung aking chat yan ilang ilang years po ah, uh, ilang years ilang living benefits po meron yung ating uh, one, uh, family protect series plan yeah may nagchat so din na three living benefits very good thank you brother jose so nakikinig sa akin si brother jose at uh, may tatlo tayong living benefits and again, uh, yung ating three living benefits, uh, yung cash value, uh, cash participation, and the cash maturity bonus or cash maturity period. Okay? So, ito yung uh, years of contribution going back. Then yung pang-anim natin, yung living benefits nga, ano-ano iisa-isahin natin sa kanya. Brad, hindi mo kailangan mamatay para mapakinabangan ng insurance. But dahil meron tayong living benefits which are again i-enumerate po yon cash value cash participation and the cash maturity bonus then seven uh, step identify natin brand sa policy na ito kapag si insured na wala ito po yung makukuha ng family ayan kasi nga family benefit yung death benefit pinalitan natin ng family benefit kasi ayon natin hangga't maaari i-mention ang kamatayan kahit aware tayo mga brother night sa Tempus Fugit Memento Mori, uh, when it comes sa presentation, we don't actually uh, dwell or discuss uh, straight ahead on that. Okay? So, lagi pa rin natin sasabihin na the family will benefit kapag yung insured na wala, ito yung makukuha ng family. Okay? That's step 7. Step <coughs> Excuse me. Then finally, the step eight, the amount of contribution mapapansin nyo na yung amount of contribution o yung step 8, nasa hulihan. We don't discuss the amount of contribution sa initial part ng presentation even in the middle part. Okay? What if Brother Migs, si prospect ko nagmamadali, tatanungin niya agad, magkano ba yan Brother Migs? Eh, may lakan pa ako. Okay? Kapag if that's the case, uh, lagi nating ipaparamdam sa kanya, Brad, ah, uh, I will discuss that later. Pero ang importante kasi makita mo lahat ng benefits. Okay? Just like what I mentioned diba kanina. Kapag nalam na naramdaman agad nila o nalaman agad nila yung contribution, yung amount of contribution without fully understanding all the other steps or the other benefits ng plan, they will not appreciate it. Chances are, hindi na yun makikinig sa'yo kasi na, namahala na siya agad. That's why you really have to finish all the benefits before mentioning step eight or the amount of contribution. Okay, so that's one pager presentation. So this time, let's apply it sa ating one pager presentation. So, uh, example, ako si si FC, kayo yung aking prospect. Kagamitin ko yung aking skill or yung aking knowledge sa pag-discuss ng eight steps or ng one pager presentation, So, assuming na this is our second or third meeting na kasi nga nag finding na ako in the past. So, uh, good afternoon Brother Knight. Uh, good afternoon Mr. Prospect. So, uh, kamusta ka na? So, remember yung mga previous discussion natin. So, as you mentioned in the past, uh, during our previous discussion, na you have three basic needs. Kaya ka kaya gustong gusto mong kumuha ng policy. Eh, Isa-isahin natin uli yun. Uh, kaya ka kukuha ng policy, ng insurance policy kasi meron kang need for income replacement. Who will provide income na sa family in the absence ng breadwinner? Okay? Isa rin sa concern mo, Brad, is yung estate protection. Right now, hindi po hindi mo pa na-transfer yung mga properties mo sa wife mo or sa kids mo. Eh what if biglang may mangyari sa atin? Babayaran pa nila yung estate tax na more or less 6% of the total face value. Sabi mo wala silang cash value right? Now wala silang uh, available cash right now to pay for that uh hereditary tax, okay? Yung third need mo is yung uh, payment for all the expenses na pwedeng ma incur kapag may namatay sa family. Okay? Especially if the breadwinner dies, sino na magbabayad ng hospital bills, memorial bills, funeral bills, etc. Worry no more, Brother Knight, because we have a solution for that. Offer ko sa'yo yung ating KC Family Protect Series Plan. Okay? So, our KC Family Protect Series Plan, as we mentioned before, offeran kita ng 200,000. Kasi sabi mo sa akin, ito lang yung kaya ng budget mo for now at the same time malaking tulong na ito sa family na pwede nating iwan. Na mention mo rin na baka dun sa 200,000 mabayaran na yung estate tax ng property na hindi pa natin na ita-transfer. And more or less tong 200,000 makakatulong na ng malaki doon sa mga expenses na pwedeng ma-incur kapag namatay si insured. Okay? By the way, Brad, na main ko lang ha, hindi lang ikaw ang pwedeng kumuha ng policy na ito. Pwede rin natin itong i-offer kay, kay, spouse at sa ating mga anak kasi available itong plano na ito sa age 1 hanggang age 80. Okay? So with Casey Family Protect, uh, meron tayong protection hanggang age 100, meaning stress-free, worry-free. So Brother Knight, kung ikaw ay uh, age 30 ngayon, uh, covered ka ng insurance policy hanggang age 100. So stress-free, worry-free ka na dyan. Alam mo ba na people with life insurance policy, they tend to live longer than people without insurance plan. Okay? Uh, mapapansin natin yung branch sa mga memorial services and ecological service na natin na natin sa uh, sa, sa Paris in the past months, di ba? Kasi tuwing may mamamatay, ah, uh, actually doon sa st sa study na nagawa natin sa kada sampung brother night na namatay isa dalawa lang doon ang may insurance policy you can attest to that kasi ilan lang yung nakaka-receive ng cheque from KC Papi okay so uh, Brad, ditong ating KC Family Protection plan eh mayro ka pa apat na options na options ng pag ng pag-iipon o paghuhulog meron tayong lifetime contribution para very affordable siya. O kung, kung ayaw mo ng lifetime kang nag-iipon, pwede naman natin pa 20 years, 15 years, or 10 years. Okay? So you have the option for that. So, puta naman tayo dun sa two living benefits. What if in the event na magkaroon ka ng financial emergency sa mga darating na taon, uh, worry no more because we have the, the cash value first. Yung cash value natin, Uh, available na po agad dyan at the end pa lang ng first year. Nag-accumulate dyan taon-taon in case of financial emergency, whatever is the uh, accumulated cash value, pwede nating hiramin yon kay Casey FAPI para pang gastos o pang bayad natin doon sa emergency natin. Okay, it's only 10% per annum or less than 1% per month. Pero kung wala namang emergency, uh I will not encourage you to file alone okay? kasi sayang din yung 10% interest eh okay another sources ng ating em financial emergency is of course yung cash participation yung cash participation po mas kilala siyang dividend earning kasi nga as owner of KC Family Protect series plan isa na po kayo sa stockholder ni KC Papi ibig sabihin every time na kumikita si KC Papi your investment with KC Papi also earns. Okay? So, meron po tayong dividends na naiipon taon-taon. In case of financial emergency, ayaw natin mag-file ng loan kasi ayaw natin ng 10%, pwede nating withdrawin yung accumulated dividends niya para yun ang gamitin natin sa emergency. Okay? Pero kung wala namang again emergency, wag tayong mag-file ng loan. Sayang ang wag tayong mag-withdraw ng cash participation kasi sayang yung potential income ng investment natin with KC Papi. Pwedeng kumita pa siya ng mas mataas sa mga darating pang taon. Okay? At meron din tayong, if in, if in the event na si insured dito sa policy niya ito, e eh wala mawala o mamatay, kinuha agad ni Lord, the beneficiary will receive $200,000. Kapag aksidente po ang cost ng debt ni insured, additional $200,000 pa for a total of 400,000 pesos. Okay? Excited ka na ba, Brad, kung magkano yung ating uh, iipunin para lang magkaroon tayo ng piece of mind worth 200,000? Ayan. So, puntahan natin yung isang slide para mas uh, mas excited tayo. So, again, uh, offer ko sa iyo, Brad, ang main purpose nitong plan na yung offer ko sa iyo is for income protection, income replacement para yung family na iiwanan ni insured eh hindi na masyadong mag-aalala sa mga darating pang expenses na na, na, na incurred because na wala na si breadwinner okay offer ko sa this time bread is the case family protect 100 again 200,000 yung i offer ko kasi nga ito, sabi mo sa akin kaya ng budget mo so 60 years old ka ngayon brother night as we discussed the last uh, in our previous meeting so kung 60 ka ngayon with case family protect 100 hanggang age 100 ang iyong insurance protection. Ibig sabihin po niyan, 40 years kang stress-free, worry-free. 40 years kang walang iintindihin, hindi ka mababagabag na ikay magiging pabigat o yung family mo paano na kapag wala ka na. Okay? So, 40 years stress-free, worry-free. Okay? Uh, Napaka-affordable brand nito kasi nga, taon-taon uh, kang maguhulog habang ikay nabubuhay regardless kung tumaas ba yung inflation o tumaas ba ang mga gastusin sa mga darating na ito na taon kung nag-start ka ng ganitong amount at age 60 that will remain your amount of contribution habang ikay nabubuhay sa mga darating pang taon kaya napaka-affordable nito kasi syempre alam naman natin na yung 10,000 this year is no longer the same value pag 10,000 ulit sa mga susunod pang taon okay so liman a uh, uh We have two living benefits para sa ating pong KC Family Protect Series. Again, as I mentioned kanina, si cash value available yan at the end pa lang ng first year, nag-accumulate taon-taon. Whatever is the accumulated cash value, pwede nating uh, hiramin para paggamitin sa ating mga uh, financial emergency. Okay? Kung ayaw natin mag loan meron tayong cash participation, nag-accumulate din po yan taon-taon. These are the earnings of our investment with KC FAPI. Okay? ah uh, kapag nawala si insured sa policy na ito o sa plano na ito, the family will receive 200,000. Kapag aksidente, uh, on or before age 65, ang cost ng death ni insured, si family will receive additional 200,000 pa. Okay? So, alam mo ba Brad, lahat ng benefits na ito can be yours. All you have to do is start saving 10,128 per year or that's only 844 pesos a month or 27 pesos a day. Imagine, ilang 27 pesos araw-araw yung nasasayang lang natin sa kung ano-anong mga binibili natin. Okay? Actually, 27 pesos, ilang stick lang ng sigarilyo yan. Ano na yan, sunog na yan. Pero with KC Family Protect 100, yung 27 pesos mo araw-araw or 10,128 a year, meron ka ng 200,000 piece of mind na pwedeng mapakinabangan ng family natin kapag nawala ang insured sa mga darating pang tawan. Okay? So uh, after you discuss, after you discuss this uh, one page presentation, close uh, with a question like, "O Brad, ano ba tayo? Cash ba tayo or check?" Okay? Always offer two questions which are both Uh, answerable by yes or yes, di ba? Pag sinabi mong cash or check, yes yung cash. Pag sinabi mong check, yes din yung check kasi pareho silang merong ibabayad, okay? So, do not uh, close by asking questions like, ano ba, Brad, kukuha ba tayo o hindi? O bukas na? O next week na? O next year na? Huwag tayong mag-offer ng ganong uh, option. Our options should be always be answerable by both yes or yes. Never with a yes or no. Okay? So, Brad, cash ba or check? Or pwede rin, Brad, ano, cash ba tayo or semi-annual? Okay? Pero hanggat maaari po, ay offer natin is the annual. Okay? Kasi syempre, kapag in-offer natin ang semi-annual or even yung quarter, uh, according sa statistics, kapag inoffer natin yung tatlo, annual, semi-annual, at quarterly, laging yung quarterly ang ino-offer, Laging yung quarterly ang kinukuha, ang ina-avail, kasi yun ang pinakamura. So hanggat maaari, wag nating i-offer si quarterly at si semi-annual. Let's always offer the annual. Okay? Never uh, give the... Uh, yung semi-annual or quarterly. Kung talaga hindi ubra yung annual, that's the only time. O sige Brad, pwede naman tong semi-annual. Pero wag mo agad i-offer yung quarterly. Kasi baka annual, kaya na naman niya eh. Kaya lang, hindi niya in-avail in, -in yung annual kasi in-offer mo rin yung semi-annual o pinresent mo rin yung semi-annual. Pag walang ibang other options, annual lang, yung kanyang option will will stay on the annual amount of contribution at doon niya gagawa niya ng paraan. Okay? Pero dahil hindi nga kaya ng budget niya yung annual, ah uh, talagang magsisay siya ng no doon ka lang mag-offer ng second option, which is the semi-annual. Okay? So, this is the one-page representation. After discussing the one-page representation, that's the only time na papakita natin yung brochure. Tsaka may abot sa si brochure o brad, ito yung brochure natin. Yung mga diniscuss ko sa'yo, nandito lahat sa brochure na yan. Okay? Then, after you show the brochure, tsaka mo ipakita yung illustration of benefit. This one. Okay? kasi mas ma-appreciate niya na ito ngayon dahil nga nakita niya na yung total benefits ng plan so hindi na ito mananatiling mga numero. Okay? At kapag kayo nagpaliwanag using the illustration of benefits, make it a point na yung pangalan ni prospect nyo nakasulat doon sa name sa itaas. Okay? Para maramdaman niya na ay nakasulat pangalan pa ko para sa akin talaga itong ino-offer ni Brother Migs. Okay? So, start ka doon pag nag-explain ka ng illustration of benefits, always start doon sa pangalan niya. Brad, this plan is designed for you, your age right now. Uh, ang ating insurance contrib ang ating insurance protection o yung ating family protection is na 200,000 annual contribution natin is only 9,822 dagdagan lang natin ng 306 pesos meron na tayong additional 200,000 pang peace of mind na kapag aksidente ang cost ng death ni insured, eh meron pang 200,000 na maiiwan sa family. Okay? So all of this can be yours. Ang total niya is 10,128. So imagine, brado, 10,128 lang ang iyong savings pero ang ipinalit mong worth sa buhay mo is additional 200,000. Okay? Imagine, yung 10,128 mo ba kapag nasa bank ba yan? merong meron bang additional value ka na 200,000? Tiba wala kasi kung ano lang yung pera mo sa bangko, yun lang yung value mo para sa family na pwede mong iwan anytime soon. Okay? So that's the value of insurance uh, savings. Kasi nga, minumultiply mo uh, uh more ng ilang beses yung, yung actual money na meron ka. In this case, 10,128 lang, nag-times 20 agad yung actual money mo. That's the power of life insurance na wala sa kahit anong current or savings account. Okay? So, makikita nyo rin doon sa third column of 1, 2, 3, 4, 5, o fifth column, which is the guaranteed cash value, na wala pang uh, amount yung first year and second year. Okay? Dahil nga... Uh, lifetime contribution ito o contribution up to age 99 matagal bago magkaroon ng cash value. So para sa mga uh, lifetime contribution like this example, nasa end pa ng third year or nasa end ng second year yung amount ng cash value na pwede niyang loanable. Okay? So mapapansin nyo, doon sa guaranteed cash value, available na siya at the end ng second year or on the third year, tumataas na siya taon-taon at ito na yung loanable value in case of financial emergency. <coughs> at yung ating last two column, the accumulated cash participation, for illustration purposes, ito lang yung amount o yung percentage allow allowed ni IC na pwede natin i-display or i-reflect sa ating uh, illustration of benefits. Pero, ako sa 10 taon ko with KC Fapi, it's always higher than this kasi ito lang yung allowed natin eh pero in actuality, uh it's times 3 hanggang times 10 pa lang uh, ng illustration dito, yung actual amount na binibigay na dividends ni di KC Fapi. Okay? So mapapansin nyo rin doon sa 6th row, uh yung 60 to 80 age na 66, so makikita nyo, 9,822. Brother mix bakit mo maba? From 10,128 for the first 5 years, do sa 6th year, yung annual contribution niya is 9,822 na lang. Okay? Bakit kaya? Anyone? Anyone? Anybody? Uh, may idea? Bakit mo maba yung ating annual contribution? From 10,128 naging 9,822 na lang. O pwede kayong mag-ano ah? mag pwede po tayong mag anong tawag dito ah uh, mag unmute para makapag-comment po kayo Okay So walang walang matapang na gustong magsagot oh anyway kaya po bumaba iyon dahil po yung ating rider na accidental death benefit uh, available lang po siya hanggang age 65 and therefore ang amount of contribution niya is up to age 65 lang din. Okay? Kaya po, nabawasan ng 306 pesos yung 10,128. Okay? Kaya naging 9,822 na lang siya. So, taon-taon after that, 9,822 na lang po ang ating savings para sa future ng family natin for an amount of 200,000 face value. At mapapansin nyo, ah, uh, dito sa 15 years o 15 BC years na ito, uh, very critical na ito sa isang brother knight na age 60 pataas. Kasi alam naman natin na ang mortality age ng mga Filipino uh, ay eh nasa age 70 lang. Okay? Mas maigsi po ang buhay ng mga kalalakihan kumpara sa mga kababaihan. Mas maraming namamatay na Filipino male uh between ages uh, 65 to 70 kumpara sa Filipino uh, uh, fi uh sa mga Filipina. Okay? Kasi ang mga Filipina kadalasan ang mortality age niya ay eh hanggang 75, okay? Kapag na-outlive mo si 70 or si 75, eh mas matibay ka, mas okay ang ang health status mo o yung uh ah uh, yung work-life balance mo, eh, napakabalanse eh. Kaya mababa ang buhay mo, less stress ka, etc. kay Kaya ito walang mga existing medical condition. So, imaginein mo tubong lugaw na tong savings mo na 10,128, oh. E, eh, pag tinotal natin tong 10,128 times 5 plus the remaining 9,820 dun sa susunod pang 15 years, more or less ang total contribution mo rito ay eh, nasa, ayan, yung nandoon sa 20 years on. Sa 10 years, 99,750. Sa 20 years, ang naging hulog mo, 197. Pero balik tayo dun sa 15. Siguro more or less nasa 150 lang. 150 or less than 150 pa ang iyong naging savings. Pero ang mabibigay naman sa ating family in the future is 200,000. Kung ilalagay mo lang itong 10,128 na ito taon-taon for the next 5 years and 9,822 on the 6th year onwards, never po itong magiging 200,000 within the next few years. Okay? Pero with this uh, illustration, imaginein mo, oh, tatlong hulog pa lang, let's say, si insured ng tatlong 10 eight na aksidente on his way to work. So the family will receive 200,000 sa basic debt, a natural debt, plus of course another 100% of the face value because of accident. Basta mapatunayan lang na ang cost ng death is due to accident. So, hindi lang 200,000 ang makukuha ng family, 400,000 pa. Okay? At magkano naging contribution? Tatlong 10,128. Imagine that. Okay? So, this is the one-pager presentation. Oh, and I mean the illustration of benefits. Okay? So, this time, let's look in passing na lang yung susunod na a uh, contribution period which is the KC family protect 10. Ang difference niya lang doon sa previous uh, one page presentation is a uh, lifetime contribution yung isa or contribution up to age 99 while this one is sampun taon lang mag-iipon, mag okay? So so syempre dahil mas umigse yung amount o yung years of contribution, mas nagmahal, mas tumaas. 16,710 per year kasi ngan di ba? From age 60 to 99 na maguhulog, ginawa nating 10 years lang. So, tiba ang tubig na nasa bacha, kapag nilapat, nilipat natin sa balde, kung dati ganyan lang yung level niya, pag nilipat natin siya sa mas maliit o sa mas mataas na lalagyan, tumataas yung kanyang level. So, ganun yung nangyari dito. From 10,000 annual, naging 16,710 per year. Kasi nga lang, tatlong, ano na lang siya, 10 taon na lang siya. So, makikita natin yan sa illustration of benefits na uh, 10 taong ka lang maguhulog ng, 5 uh, taong ka maguhulog ng 16,710, then the, uh, the remaining 5 years, 16,404 na lang dahil nabawasan na ng 306,000 na accidental death benefit rider. Okay? A uh, good thing dito sa ating uh, a 10 years contribution or plan 121 is mapapansin nyo doon sa cash value niya o yung pang aapang uh, limang column wala pa siyang cash value on the first pero at the end ng second year niya meron na siyang cash value na wala doon sa illustration of benefits natin sa uh, sa contribution up to age 99 ito meron na siya agad 36 oh so, tapos tumataas na siya agad. Doon lang sa third year, 26,000 na yung loanable value niya. Kaya mamaya makikita natin yung difference na yan. Ilalatag ko sa inyo. Similarly, ganun din sa ating dividend earnings. Uh, whatever amount ang nakikita nyo rito sa illustration of benefits, this, this is for uh, illustration purposes lang. Pero ang katotohanan, it's always higher than this, 3 to 5 times higher pa. Okay? So, ito naman yung isang uh, variant pa o oh. ito yung 15 years contribution naman. So, kung yung ating straight to 99 ay eh, nasa 10,000 at yung ating 10 years contribution ay eh, nasa 16,000, si 15 years to contribute is nasa mas bumaba ng konti. 12,904 na siya. Okay, kasi nga, from 10 years, in-stretch naman natin ang 15 years. Kaya, mas bumaba. So, yung, pang, yung isang option pa natin, which is the family protect 20 or 20 years contribution lifetime protection uh, ang contribution na lang natin every year for the next 20 years is only 11,202 so we have the 10,000 for the straight to straight to 99 we have the 16,000 para sa 10 years contribution the 12,000 for the 15 years and the 11,202 for the, 20 years, okay? So, i-compare natin yung apat na uh, variant 10 o yung apat na family protection plans natin. So, uh, this is the comparison table. Ang assumption natin ay eh, age 60 si Brother Knight o si Prospect with 200,000 face value. <coughs> so, uh, we have three factors ng comparison We have the annual contribution or the AC. We have the total contribution o yung total uh, amount na pinaya, na inipon niya for that particular plan and we have the cash value on the 10 year. Uh, ano ba yung mas mabilis kumita ng cash value dito sa apat na uh, family protect plans na ito? So unahin natin si Plan 119 or si up to age 99. Ang kanyang annual contribution based dun sa ating example kanina is the most affordable 10,896 versus si plan 121 na 16,000 okay pag si annual contribution ang magiging basihan ko kung ano dito sa apat ang kukunin ko at medyo short ako sa budget syempre ang ia-avail ko is si plan 119 kasi it's only 10,896 mas afford ko yan kaysa sa 16,710. Okay? Pero kung aking magiging factor is the total contribution, assuming na ako'y buhay hanggang age 99, at total contribution ko, 424, ang mahal naman, Brother Mix, samantalang ang, ang insurance uh, policy ko ay eh, 200,000 lang. So, habang uma, umiigse yung, ama, yung years of contribution, bumababa din yung total contribution. Like, si plan 1, 2, 3, or si 20 years contribution, 270 na lang. 188 si plan 122, 165 si plan 121. So kung ito ang magiging uh, batayan ko sa pagkuha ng Family Protect Series plan, eh kukunin ko si plan 121 kasi yung 165,000 na contribution ko, kumita pa ako. While well, doon sa tatlo, o tilang diferensya o mas mataas pa nga yung 123 at 119 sa kesa doon sa total amount ng contribution ko. Okay? Pero kung yung last column ang magiging basihan ko ay this is another story. Kasi si Plan 119, ang available cash value niya on the 10th year is only 49,400. Pero habang umiigse yung aking years of contribution, mas tumataas yung aking allowable cash value o yung aking loanable cash value, I mean. So, 133,000 ang aking loanable amount on the 10th year. Masyadong malayo yun doon sa 49 ni Plan 119. At kung ito ang aking magiging basihan sa pagpili ng Family Protect Series Plan, ay, plan 1 to 1 ako ulit. Okay, so, uh, dalawa yung advantage ng plan 1 to 1 Mas, kumi, uh, mas konti yung total amount ng contribution ko. At the same time, mas mabilis mag-accumulate yung loanable cash value ko. Okay, so this is the comparison uh, sa apat na Family Protect Series Plan natin. Okay. So, ayan. Magandang pag-usapan yung susunod na slide. FC Alawan. So, what's in it for me, Brother Migs? ah uh, kapag ako nakapag-offer ng Family Protect Series Plan sa mas marami pang brother na sa council ko, sa mga neighboring council, what's in it for me? Actually, napakaganda ng ah uh, balik sa atin ito. ah uh, it's all it's 40% on the first year, 20% on the second year, and 5% on the third year. Hanggang 8 year. Imagine. So napakahaba ng ating pag pagkubra ng ating uh, <laughs> ng ating allowances, okay? So dapat i-maintain mo lang na taon-taon talaga lagi kami na i-insure para dagdag na lang ng dagdag yung mga succeeding allowances pa dun sa mga mga nauna mo pang na-enclose na policy okay so this is the FC allowance for the KC family protect series plan okay so uh, for those may mga question pwede niyo na pong i-open uh, yung inyong uh, microphone ng mag-unmute po tayo para uh, makapag uh, tanong po okay so question i will entertain question now 'Wag pong mahiyang magtanong. Sabi nga ni Coco Martin, sabi ng aking lola, 'Wag mahiyang magtanong. <laughs> okay? So question po, pwede pong mag uh, mag uh, thumbs up o mag raise ng hand para po matawag ko po ang inyong mga pangalan. May mga katanungan po ba tayo at uh, tungkol sa Family Protect Series Plan. So uh, bago kayo magtanong, summarize ko lang si Family Protect Series Plan is a uh, is a permanent plan. Ibig sabihin ang permanent plan, dalawa ang inoffer nyo sa inyong prospect. Protection with savings element. Okay? Anong klaseng permanent plan si Family Protect Series plan? Full life, lifetime, stress-free, worry-free ang inyong prospect kasi uh, never siyang magiging pabigat sa family na pwede niya iwan anytime soon available ang ating Family Protect inch 1 to 80. Ano pa ba apat yung ating options ng contribution straight to 99, 20 years, 15 years and 10 years. Okay? At kapag magpapaliwanag po tayo ng one page ng ating uh, presentation, I always encourage you to master our one-pager presentation or the the eight steps. Okay? Ano pa ba? Any other uh things na nakalimutan ko? Oh, meron tayong uh, living benefits, meron tayong cash value, meron tayong uh cash participation at kapag buhay si brother Knight at age 100 siya mismo na buhay, ang magre-receive 100% of his face value plus the accumulated dividends pa. Okay? Ano pa ba? Wala bang magtatanong para para mas masaya yung ating presentation? O oh, may mga personal experience ba kayo na na-encounter na itinanong sa inyo ng inyong mga prospect? Kaya yeah, mga mahihain ang ating mga FC. O oh, ako na lang magtatawag. <laughs> okay. O oh, si uh, yung mga mga fresh pa na mga na-meet ko ng training this past month. So, Brother Nilo, Brother Nilo, humagdaw daw. Ayan. So, kamusta na po dyan sa uh, Samar? ah uh, okay naman, Brad. Okay. Uh, may meeting lang namin last uh, Sunday. Uh, ah, okay. Saturday. So, may mga additional <laughs> pa po tayong na-close this past days malapit na po uh, tayong mag-qualify sa APSA. Ah. Closer <laughs> <laughs> Pro pa, mayroon pa kami ngayon naka, naka ready na for ah, ano. Ah, wow, okay, uh, sige, okay forward pero, to that. Meron mm -hmm. tong dalawang bagong FC, yung isa na i-submit na niya, meron na yata code. Apo? Tapos yung isa po. For... Mm, okay. -hmm. Ay, nakakatawa, umabot tayo ng 30 ah, 30 participants for this afternoon session. And by the way, uh, for the rest of the year, we're going to have a product knowledge training ng TTH Tuesday, Thursday, every uh, 2 o'clock in the afternoon para mas uh, marami pa pong ibang brother nights ang maka, o, ibang fraternal counselors ang maka-join o maka-sit in doon sa ating mga uh, product knowledge training para uh, alam ko yung iba rito, baka nakabakasyon na o wala na masyado pinagkakaablahan uh, they will have more time Uh, to attend uh, webinars or uh, training programs uh, through Zoom like this. Okay? Uh, so, thank you, Brother uh, Humugdao. So, sino po po yung ibang uh, ano natin dito, attendees natin dito? Si Brother Pete Magno, biglang nag-ano, biglang nag-offline. <laughs> Ay, biglang nag-wala uh, yung kanyang camera. Anyway, Ah, uh, eh, meron po bang katanungan? Walang laman yung ating chat eh. O yan, merong, merong request si Brother Jose. Uh, Pakidiscuss po sana kung paano kapag ang prospect ay abroad or apo na nasa abroad. Ayan, very good question po. ah uh, yung, pong ating, uh, yung pong ating mga prospect na nasa abroad po, ang pinaka-recommendable uh, ko po na way para mag-fill up po ng form is through our BC online application. Okay? So, pwede nyo po silang uh, uh, pwede po kayo magpadala ng soft copy ng ating application form. Uh, at the same time, pwede po nilang fill up pa on their own. Pero, I really advise na kayo pong fraternal counselor ang mag-fill up ng BC online uh, para mas Ah, uh, hindi siya burden sa ating prospect. Kasi uh, in my experience ha, nung ako ay insurance agent pa, may mga prospect ako na hindi natutuloy sa pagkuha ng policy dahil nadadamihan sila ng data kung, uh, kailangang isulat sa application form. That's why ang suggestion ko ay eh, kayo mismo ang magsulat sa application form. O oh, yun yung advantage kaya ng BC online app kasi kayo po yung magta-type ng info. Bali hihingin niyo na lang po yung e-signature ng ating mga uh, prospect na nasa abroad, okay? Wala po tayong masyadong problema ngayon pagdating sa mga applicant natin sa abroad. Uh -huh. Kailangan lang so, po. Pwede, pwede ang e-signature. E e-signature lang po. Ang suggestion ko is uh, papirmehin niyo po sila sa isang malinis na papel tapos picturean nila yon uh, ng parallel ha hindi naka-angle kapag pinicturean nila yung signature nila at yung signature na yon ipadala lang sa inyo kahit na through messenger or through uh, Viber uh, yun na po yung i-attach nyo doon sa busy online app natin hindi na natin kailangang hintayin yung application form na manggagaling sa kanila from abroad. Okay? Kasi tayo na mismo mag-fill up ng ng online application. Ihingi na lang natin sa kanila yung signi yung e-sign nila tayo na mag-attach. Uh, also, kapag po kayo ay magpapa ma mag -zo zoom o mag-Google Meet or magme-messenger uh, discussion doon sa prospect nyo, i-print screen nyo lang po yung discussion nyo. Meaning, ako uh, naka-zoom, 'di ba? Kung, kung naka-zoom kayo, may picture, may video ka diyan, may video yung iyong prospect i-print screen mo yun. Kasi isa yun sa mga i-attach natin na file doon sa BC Online app para makita ni Casey si Fappy na, uy, uh, nag-ano pala siya, nag-discuss siya through Zoom. So, ayun yung katibayan na pinaliwanag mo yung produkto using the BC at uh, through uh, using the Zoom meeting. Kaya print screen mo lagi kung saan nandoon pareho yung mukha mo o mukha nyo ng iyong prospect. Okay? So, isa yun sa mga requirement natin sa BC Online app. Uh, at kung kayo po ay may time, please watch yung ating uh, how to register sa BC Online app. Sino na po ba rito yung uh, registered na sa BC Online? Pakitaas po yung inyong uh, kamay. O yan, paano ma-access ang BC Online form? i attach ko po sa group chat yung link ng aking YouTube video ah uh, kung saan pinapaliwanag ko po ron how to uh, register using the BC online app. Wait lang po, kukunin ko lang po yung link niya. Hmm. Wait lang po. Paghingi ng confirmation si YouTube. Ayan. So, ito, ito po yung link. Sa case support services, ito po yung department sa na yung chat. Ayan. Ayan. So, ito po. paki uh, Pakifollow lang po yung link na nilagay ko sa GC ay sa group chat. ah uh, ayan po yung uh, YouTube video ko kung paano mag-fill up o paano po mag-register through our DC online application. Okay? ah uh, please follow po yung instruction. Click nyo lang po yung link na nandyan sa, sa chat room. Okay? So, andiyan po yung mga kailangan, yung mga kasagutan doon sa tanong mo, Brother Jose, uh, on paano tayong magkukuha uh, ng application from outside the Philippines. Okay? Malaking tulong po yan. In fact, yung isa po sa mga attendees natin dito, hopefully, nandito pa siya, naka-online pa siya. Wala na. Mukhang iniwanan ako ni Brad. O, kasi masyadong busy din yon, May pasok din po siya ngayon. Ah, uh, actually nag-ano na po siya ngayon, CKRT na siya o mag-runner-up FC na nga po siya sa APSA. Most of his application po ay using the BC online app. Kasi marami siyang mga application na uh, malayo sa kanyang workplace at the same time malayo din sa kanyang resident residence kaya ah uh, nako close niya po yung kanyang mga prospect using the busy online app through Zoom, through Google, or through Messenger. sinasabik niya lang po yung application without going physically doon sa address ng kanyang prospect. Nakakapag-deliver po siya. Okay, malaking tulong po. Wala kayong masyadong gastos na sa pagpunta face-to-face -face doon sa bahay ng prospect nyo. Hindi nyo na kailangan ipadala yung application form, physical application form sa abroad kung saan gagastos pa kayo ng mga delivery delivery fee o delivery charges busy online app wala na po kayong iintindihan okay tapos brother boys remix pakisama ng para FC ano pong ibig mo sabihin brother boy ano pong uh, gusto mong sabihin dito sa pakisama ng para sa FC Brother boy, pwede ka mag-unmute ha. Hindi ko naintindihan yung comment mo. <laughs> ay nawala nawala si brother boy anyway so uh before we end before we have our closing prayer uh paki-open po ang inyong mga video para po sa attendance natin okay by the way uh, kino, uh kine- credit na po natin kino-consider na po namin ang inyong mga attendance sa mga uh, Zoom training programs para po madagdagan po ang inyong mga non-medical privilege sa mga darating pang uh, buwan at taon, okay? Kasi nga, syempre, mas maraming na atin ang Zoom meeting ang isang uh, sales force o isang paternal counselor. Chances are, mas marunong siya kesa dun sa mga hindi nag a ng mga training programs natin, okay? So, uh, again, I would like to invite everyone to please open your uh, video para po sa ating attendance. Okay? So 29 tayo nabawasan ng isa, sayang. Wala tuloy siyang attendance. <laughs> anyway, ah uh, so paki-open na po ang video para po masimulan ko po na ang ating uh print screen. So we will have two batches of the print screen which later on I will also uh, post din doon sa ating group chat and doon sa ating uh, FB group yung KC Sales Team para po bilang katibayan na kayo'y nag-attend ng ating uh, Zoom uh, training program. Okay? So, let's have our first uh, print screen. Okay, ready? One, two, three. Okay, wait lang po ah. I-attach ko lang po sa screen. Okay, so let's have the second uh, shot. Ready? One, two, three. Okay. So that's the second uh, batch ng ating attendance. Ayan. So nasave ko na pareho. I will post it later. Pero bago po ako mag-post, i-attach ko din po yung link ng ating uh, uh, feedback form uh, bilang proof ko lang din po na kayo yung nag-attend ng ating training program, pakisagutan nyo lang po yung survey. Ang purpose po ng survey natin e eh, para ma-improve pa po natin yung mga uh, incoming training programs natin kasi from this uh, from this module, Uh, from your comment or your evaluation for this uh, module, uh, susubukan po namin, gagawin po namin lahat na ma-improve pa yung mga darating pa pong iba nating training program. Uh, nahanap ko lang po yung link ng aking uh, Google uh, Google form. Okay. Ito na siya. Learner Survey lang po ah kaya pag kung kailan kailangan hindi agad nakikita eh <laughs> Yan po Yan di di Pati yung mga forms ko pala sa pagiging district deputy nandito. Pagka <laughs> lang po. FST-1 PAMPRO uh, Online Training Evaluation uh, Ayan. Kita ko na. Let's share. Okay po. Uh, ito po, ilalagay ko na sa ating chat yung, yung link po ng ating evaluation form. Paki-fill up naman po ah uh, para ma-improve pa po, po natin yung mga darating pa nating uh, training programs. Okay? Paki-click po at pakisagutan. Maigsi lang po yan. Uh, hindi po kayo uubos ng uh, limang minuto. Parang four to five questions lang po siya para how we can further improve pa yung ating mga data pang training programs okay and with that allow me to share the the closing prayer po natin okay So let's put ourselves in the presence of God. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Prayer for Father George J. Wilman. All together. Uh, Blessed are you, Almighty Father, source of all goodness and wisdom. Look down upon us, your children. We're trying to serve you with all our heart. Deign to raise Father George J. Wilman to the honors of the altar. He was a prayerful, strong, dauntless model that we all need in this new era. He was a pastor in the care and formation of the youth, the relief of victims of war and violence, the alleviation of the suffering of the poor, and the preservation and promotion of the sanctity of life, marriage, and the family. Make him the lamp on the lampstand, giving light to all in the house. Make him the city set on the mountain, which cannot be hidden, so that all of us may learn from his courage, his integrity, his indomitable spirit, and propagating and living the gospel. Through his intercession, bestow on us the favor we ask you in faith. Through Christ our Lord. Amen. Amen. Our Father, who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Holy Mary. Lord God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Altogether, glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Okay. So once again, uh, please be reminded to uh, fill up the uh, Google form para po mas ma-improve pa po, po natin yung mga darating pa po, po nating training program. At doon po sa mga humahabol sa ating APSA, uh, uh, we still have one month to go para po mag-qualify po tayo sa APSA. And by the way, ha uh, as of this time, na nasa 12 na po. 12 12 well, FCs na po ang qualifiers nating sigurado sa sa APSA. Meron na rin po tayong walong unit managers na qualified sa APSA at tatlong area manager as of now. Okay? Mamaya makikita niyo po yung ating posting ng APSA uh, update. Uh, bak na parang nakapost na nga po yata. Please visit po yung ating uh, group chats at yung ating uh, KC, Fab, uh, papi uh, sales team na uh, FB group. Makikita nyo po yung mga update doon. Okay? Uh, Pasensya po sa boses ko ngayon. Medyo galing po sa trangkaso. Kaya hindi pa nakaka-recover. Nauubo at nasisipon pa. Uh, hopefully, makabawi na sa mga darating pang-araw para uh, we can have a, a more interactive or more engaging uh, Zoom uh, uh, training. Okay? So with that, maraming pong salamat sa lahat. Uh okay. see you again next uh training program Thursday afternoon. Um uh, discuss naman po ako ng isang retirement plan which is the Prestige Care naman po. Okay? So with that, maraming salamat po and enjoy the rest of your week. Bye-bye, God bless everyone. <coughs>